Hello, morning. Bali, magandang araw po. Dito ay hapon. Yan. Meron akong ang vlog po natin ngayon ay merong sa marketplace may nakita kong kupas na pintura na bike ay ibinibenta. Titingnan natin kung maganda. Pag maganda, bibili natin. Yan. Kaya another project bike na naman tayo. Yan. Kaya tingnan natin. Samahan niyo akong kilatisin yung bike na yun. Yan. Kung bago kayo dito sa channel, click the notification. Saka subscribe kayo sa channel ko. Ayan, nandiyan sa baba. Ayan. Buhay Canada. Ayan. Medyo malabo. Tingnan natin yung bike. Yeah. Dito na naman tayo sa panibagong vlog. Ayan. Dito tayo. Ito ang ating pong vlog ngayon. Magang ito ay pero sasakay tayo ng Hello. Ayan. Woo! So our vlog, my vlog or our vlog. Dito tayo sa bus. Tingnan natin yung bike. Sana maganda. Doon na malapit na. Okay, this is Felipe. Hi. This is his bike that I'm gonna buy it for our another new build up bike or restoration bike. Yeah, this is Raleigh. What's the year? Raleigh Detour bike 2013. 2013. Yeah. He just misses up the paint. That's why it messed up the paint, but it's okay. I think it's gonna be a good restoration bike for us. Okay, this is Felipe. Say hi, Felipe, to my YouTube. Yeah. You're gonna see what's gonna be the ending of this one. Oh, yeah. If you follow it, okay? Yeah. Really? I have a shop before in the Philippines before Oh, I really? came here. Yeah. Wow. Yeah. So I did the same thing in Chile. Mm-hmm. I'm And gonna- then, okay. Thank you, Felipe. Cool. Nice. This is our vlog, our bike. Yeah. Thank you. Ayan. Dala na po natin yung bike. Thank you, Felipe. Ayos naman kausap. Yan. Ito po yung ating bike ko. Yan. Raleigh bike. Nagaan naman siya. Sila ang pintura. Meron na naman tayong paglalaroan. May aayusin na naman tayo paglilibangan. Yan. Si Raleigh. Si Kona, si Gary Fisher, ngayon si Raleigh. Si Gary Fisher, si Kona, ngayon si Raleigh. Yan. Mukhang magandang bike ito. Magaan-gaan. Oh. Sarap. Mga pambiyahe. Yan. Ayos naman ang kanyang driving ability, kanyang stability. So far so good. Malambot ang gulong. Magaan drivean. Ang ganda. Sarap. Ito ang pang tour, pang biyahe-biyahe, pampasok sa trabaho. Ayusin natin. Yung isa pang natin, pang long ride. Yan. Ayos. Ganang sa halagang 50 may bike ka na.
Ganda oh. Konting repair na lang po ito. Maganda yung kanyang galaw, magaan, malambot lang kaya mahirap tipaan. Pero pag ito nahanginan na maganda, na ayos, ay alam na. Alam na. Ayos. Oh. Ayos ang bike ah. Ganda yung bike ah. Anti na lang. Maganda oh. Maganda yung shifting niya. Maganda yung combo shift niya. Bago pa. Yan. Konting repair lang ito. Preno. Palit ng preno. Linis na konti. Pintura. Pinturahan natin siya. Ayos. Konting bihis lang ito. Yan. Thank you. Thank you. Thank you. Yan. Ito na po tayo sa bahay. Ay, nako. Ganda-ganda ito. Pipicture natin. Ano siya? Raleigh. Raleigh dito. Yan o. Yan. Pwede natin lagyan siya ng lalagyan natin siya ng bagong seat post. Lalagyan po natin siya ng carrier sa likod. Lalagyan natin yung carrier dito. Yan. Ayan o. Yan siya o. Ginulo yung pintura. Yan. Pipinturahan natin siya. Quick release. Una huli 700 by 35C. Yan siya.